Hi! Hello! Ray Langit po ang inyong kasanggaw. We're back once again mga kaibigan. Back to where the action is. Sa pamamagitan po ng ating insider exclusive kapihan na napapanood po ninyo at mapapakinggan sa pamamagitan po ng DZRJ 810 kHz, Facebook, YouTube Live, and streaming worldwide. At ganyan din po, of course, sa pamamagitan po ng PTV4. Kasama natin dito mga kaibigan ang ating mga kasamahan sa media, sa print, broadcast, KBP Metro Manila Chapter. Later on, we'll be introducing yung mga kasamahan po natin dito sa media panel. Meanwhile, no match na mga kaibigan, pakilala na natin ang ating mga guests for the day. Unahin natin dito mga kaibigan ang isang mag-aakyat ng limpak-limpak ng mga investment sa Pilipinas. At nakita natin ang light at the end of the tunnel. So to speak mga kaibigan, narito po si Chairman Martin Dino ng SBMA. Magandang araw po at sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Thank you very much po sa pag-invite sa akin dito. At kayo mga kaibigan, ang Assistant to the Chairman at CEO po ng PAGCOR sa pamamagitan po ni Attorney Joey Tria. Yun. Good morning po and good morning sa mga kasama natin today. At ngayon mga kaibigan, focus naman din tayo sa mga ating mga OFWs. Narito po mga kaibigan ang Administrator ng OWA sa katuwang po ni Mr. Hans Leo Kakdak. Welcome po. Magandang umaga Sir Ray, Sir Martin, Attorney Joey, sa ating mga tagapanood. Magandang umaga rin po. Simulan natin mga kaibigan ng talakayan at alam kong marami po tayong substance na makukuha rito sa ating discussion sa araw na ito. Rito po sa SBMA, Subic Bay Metropolitan Authority, ay hindi naman kaila sa atin na ito po ay free port. Dito mga kaibigan ng mga privileges ng ating mga locators, ng mga investors ay dumarag sa mga kaibigan, lalo na pag ang pinag-uusapan natin ay duty free. Yan ha. And Chairman, alam namin only very recently ay nagkaroon po ng mutual agreement ang Subic at saka itong Clark para i-launch ang isang partnership growth dito sa region na ito, Chairman. Pwede ba ho ninyo kayong bigyan ng brief background itong partnership na ito? Yeah, actually meron kami yung Subic and Clark Partnership. Ito yung SCAD ng tawag dito. At ako ngayon ang Vice Chairman. No? Kasama namin dito ang BCDA at si President Binsiso ng President. Dito magkakaroon kami ng ugnayan ng Clark and of course ng Subic. Actually, last meeting namin ay pinag-usapan namin dito yung kung paano namin tutulungan ang isa't isa. Kasi siyempre, may mga tourists na dadating sa Clark. Pero ang mga amenities para dito naman sa ay nasa Subic. Alam mo naman, meron tayong dagat, meron tayong bundok, meron tayong zoo, meron tayong maraming parks na pwedeng pagpasyalan ang ating mga tourists. Kaya dito napag-usapan namin na pagdating sa Clark, susunduin namin sila at dadali namin sa ano. Pero dahil alam niyo naman, meron naman kaming sariling Subic International Airport na kung saan ito, yung gusto ng previous, yung pinalitan ko, gustong gawing theme park na lang ito tsaka casino, hindi tayo pumayag. Dahil ito ho, ang halaga ng airport na to ay $8 billion. Kaya ito, ang kailangan lang namin ay 3 vital equipment. Kaya ang Subic, ang SBMA, naglaga kami ng 300 million. At sa national government, nagbigay naman ang national government ng 500 million sa pamumuno ni Senator Gordon. Kaya dito ho, sa ngayon, nandito na kami sa procurement nitong aming mga equipment na bibilin. Kaya within a year, aandar na po ang Subic International Airport. At ito ay magiging cargo and of course passenger. Pero hindi ho tayo titigil dyan dahil ang plano natin sa Subic International Airport, magdadagdag pa ho kami ng another 500 meters para ma-meet namin ang international standard para kami ay talagang maging full operational as international airport. And of course, hindi din tayo titigil dyan dahil gusto natin na ma-develop yan
na magkakaroon tayo ng 2 runway at saka magpapagawa ho kami ng bagong terminal na we can accommodate 10 million passengers a year. Ang dami mga nakaumang na mga activities mga kaibigan ng SBMA. Nakarinig ko po ang ating Pangulong Duterte na nagbanggit po siya na isa sa mga intentions sa partnership nito itong logistical hub para po sa Subic at saka sa Clark. At isang very challenging task po na ninyo ay gawing number 1 na port dito sa Asia ang SBMA Chairman. Correct. Sa katunayan, ngayon ko lang nalaman nung napunta ako dyan, ang Subic pala, kasi laki na Singapore, ang land area. At ang Subic, meron kaming napakagandang bay. At dito, meron ho kami ngayon na for 24 years, walang major development na nangyari dito sa Subic. Kaya tinanong ko, kinonsulta ko yung mga tao sa yung ating mga local government, sa Bataan, local government ng Zambales, at saka yung mga officers ng Subic. Dito pala, meron kami ngayon na 600,000 TEUs capacity at magdadagdag pa kami ng another 2 terminal para maging 1.2 million TEUs capacity. Anong ibig sabihin nito? Pagsamahin nyo na ho yung North at saka South Harbor, kaya ko nang ipasok sa Subic. At again, the President, si Presidente, na 2 times niya sinabi na kailangan to decongest Metro Manila, we should utilize itong Subic at saka Batangas. Lahat ng kargamento para sa Norte at Central Luzon, dali na sa Subic. At lahat ng kargamento para sa South, dali na sa Batangas. At gawin na lang natin itong North and South Harbors as passenger. No? Kamukha ng nangyari sa San Francisco. Galing ako doon, nakita ko kung anong ginawa nila, nilipat sa Auckland. At dito, nagpapasalamat din ako kay former President Gloria Macapagal Arroyo dahil in-advisean niya ako. Sabi niya sa akin, meron ka ng import, sana tulungan mo ang ating mga exporter. Kaya ang Subic ho ang magiging hub ng export dito sa atin, lalo ng Northern Luzon at saka Central Luzon. Dito ho, sabi ko nga kung noon, nahihirapan ng ating mga exporter dahil sa pier pa lang, kinokotongan na sila. This time, we will see to it na lahat ng mga produkto natin na i-export, yung mga exporter, pabibilisin natin ang processing ng kanilang papel. And at the same time, kung maaaring pababain namin ang taripa para matulungan muna natin ang ating mga exporter. Hindi kamukha nang nangyayari on the past na dito pa lang pinapahirapan na sila. Paano uunlad itong ating export sa Pilipinas? Kaya ito magkakaroon kami ng summit para dun sa mga shipping line at saka yung mga exporter natin. We will see to it na makakatulong tayo sa mas maraming manggagawa dahil siyempre pag umangat ang ating export, aangat po ang kita ng Pilipinas. Pero mga kaibigan, bago po tayo dumako rito sa PAGCOR, input lamang dito kay Chairman. Chairman, dahil nabagit po ninyo ang hinggil po rito sa Singapore, ano po. Input lamang po para ito po ang gusto natin i-achieve na kung hindi natin malagpasan ay ma-match natin. Ang Singapore, mga kaibigan, every 2 to 3 minutes ay merong dumadaong na barko sa kanila. 200 shipping companies ang nami-maintain minimum of 200. They have 600 linkages sa mga port in 120 countries all throughout the world. Yun. Malaking challenge ito, Chairman, para po sa inyo. Palagay ko, kayang-kaya natin gawin yan, no? Dahil ngayon pa lang, sinabi ko na sa inyo na ngayon, yung ating NSD, ito ho ay ang pinagbabagsakan ng bulk, yung bigas at saka yung mga cargo na hindi naka-container. Dito ho, 6 billion pesos ang ating gagawing development dito so that we can accommodate. Kasi dati ang barko hanggang 5,000 TEUs capacity. Ngayon ho, 20,000 TEUs capacity. Ibig sabihin, 4 na beses na doble ang laki ng barko. Ito ho, pinagagawa natin. Ito, isa sa ating mga ipagagawa. Tapos, karsada. No? Kasi ang Subic, yun pa rin ang iniwan ng Amerikano for 24 years. Pero ngayon, sa likod ng Hanjin, there is 3,000 hectare as big as Makati. Ito po yung ating pinagagawa ngayon para meron na naman tayong bago na ipapaupa dun sa ating mga locator. Sa ngayon ho, yung 900 hectare na ibigay na po natin sa Dynamic Construct. Anong ibig sabihin nito? We will create another 100,000 jobs
And because of this, magpapagawa tayo ng kalsada, Castillejos bypass road that will connect to SCTEX. This is 15 billion, 25 kilometers. Lahat po ng sinasabi ko sa inyo, binabanggit ko sa inyo, may investor na po tayo. Actually, merong master plan na Subic at nung inimbitahan nila ako sa China, pinapipirma na ho ako ng 14 billion US dollars project. Kasama ko si Secretary Cabritas. Itidetalye natin yan, Chairman Mayamya. Babalikan po kayo para rito sa 14 billion dollars ng China. Meanwhile, mga kaibigan, dumako naman tayo rito sa PAGCOR. Ang PAGCOR po ay isang state-run gaming firm na nag-aakyat ng pera po sa pamahalaan. Yung pinakamalaking naiakit po ata nyo 55 billion, 55.6 billion. At more than half of that ay nagamit po para sa mga infrastructure and the rest rito sa Treasury po. Welcome po once again, Tony Tria. Good morning po uli. Actually po, from what we earn as revenue sa PAGCOR, actually po 72% goes to, will become part of our contribution to national building. 50% po nun automatic is government share. Pero marami po kasing ibang mandated contribution si PAGCOR, like for the Philippine Sports Commission, for the Natural Culture and Arts. So pag tinotal mo po yun, plus the franchise tax that we pay to BIR and the corporate tax na binabayad namin, nagtototal po yan about 72% of all our revenues. Napupunta po yan sa National Treasury. Siyempre mga kaibigan, hindi pa natin bibitawan ang mainit na usapin ang hinggil po rito sa Resort World. Ano po? And ang PAGCOR po mga kaibigan ay kinansela na muna pansamantala ang permit po nitong Travelers International Hotel Group. Pagka itong international, ito pong Travelers International na nagraraan po yan ng gaming nitong Resort World, yun lang po ba ang specifically na napatigil o lahat po ng ino-operate po ng Travelers International? Hindi po. Ang pina-stop lang po ng board ng PAGCOR ay yung operations na ginagawa sa Resorts World until after they have satisfied us na yung security measures and lahat ng ibang safety requirements na comply talaga ng Resorts World. After we have conducted our investigation and makita natin na okay naman na it's safe to open it again to the public, then the board may grant again the opening of Resorts World. While it's true na ang NBA po mga kaibigan ay merong ongoing na investigations na sa kutuparan po, ano po ang liability mismo ng management, not to mention ng PNP. Ang SOSYA ay meron pong separate investigation. Pero meron po kung naalala na parang nag-violate po ang Resorts World sa directive po ng PAGCOR na ipinalabas niyo last May 24. Ano po specific ang violations nila rito? Actually po last May 24 kasi nagkaroon kami ng general advisory sa lahat ng casinos to beef up their security because of the ongoing threat nga sa terrorist attacks na napiperceive natin baka umabot sa Manila. So we informed all of them na i-beef up yung security measures nila. And parang upon reviewing po yung footages na nakita natin sa Resorts World during the June 2 incident, parang hindi nadagdagan yung security measures na hinihingi sana ni PAGCOR for them. So, yun po ang tinitingnan natin kung talaga bang wala silang ginawa or whatever, para kung ano man, di may karampatang penalty pong i-impose si PAGCOR sa Resorts World. Yeah, napagit po ninyo ang CCTV. Ilang beses ko pong na-review yung unedited po na Yes, CCTV. And surprisingly, yun yung pinaka-entrance kung saan sinita itong perpetrator na si Jesse Carlos, nag-iisang female security at walang backup at walang baril. Yes po, actually nga yun ang nung ni-review nga namin yung CCTV din. In fact, doon mismo sa car park, wala silang security. Yeah. Doon nakapasok na siya doon before gaining entrance to the mall, saka lang merong security doon sa and it's a lady guard na unarmed. So, yun po ang tinitingnan natin. Although, syempre, we would defer to the proper authorities like the PNP SOSYA kung ano talaga ang findings nila doon. Kung kulang ba talaga yon or dapat ba talaga yung lady guard na nandun, armed or whatever. Then we will follow whatever will be the finding of yung agencies involved na mas nagkikater sa ganong matters. Binigit po rin yung lumabas niya sa taxi. Pumasok siya ron sa Yes. isang gate
sa dulon-dulo ng gusali na wala rin pala security. Nakapasok siya sa elevator, dala-dala yung Yes. backpack na may lamang mga baril, Opo. pero hindi po siya nasita. Yes, actually po, pumasok siya from the drop-off nung taxi. Then, sumakay siya sa elevator, umakyat sa second floor, then lumabas siya sa car park. Doon po sa car park, doon niya sinuot fully yung bonnet and doon niya pinull out yung M4. Pero wala pa rin nakakita sa kanya. Babalikan natin mga kaibigan ang ilang pang masalimuot na isyong ito ng Resort World. Meanwhile, dako naman tayo rito sa OWA. Mga kaibigan, ito pong OWA ito. Well-defined naman ang kanilang mandate para protektahan po at i-promote ang ating mga OFWs na malapit po sa aking puso ang ating overseas Filipino workers. Ano po? Your Administrator, kahapon lamang po ay dagsa. More than 100 po ang dumating dito sa atin sa Pilipinas at ito ay anasan ay part po ng 5,000 na expected natin magagaling sa Saudi na naghahabol po roon sa amnesty ng hari po ng Saudi. And yung po bang 100 kahapon na dumating po, Administrator, ano po ito? Sinagot po ng King yung expense sa flight o ang OWA po ang sumagot? Well, ito po ay 180 in number from Jeddah. Kasama po kaming sumalubong kahapon, 7 o'clock sa airport. And sila po ay kabilang sa, nalapit na sa 3,000 na napauwi na po natin in terms of mga nag-avail ng amnesty, nag-grant ng hari. Sila po ay undocumented workers sa Saudi. They overstayed their work permit. Originally legal, pero nag-overstay. And yung pong sinagot ng Saudi side ay yung waiver ng immigration penalties. Kasama yun sa component ng amnestia. Pero in terms of yung pamasahe po pauwi, until sa kanilang probinsya ay joint effort po yan, I'm proud to say, ng DFA, ng DOLE, at ng OWA. Hanggang Pinto po ang hatid. And while they are waiting for their flights or bus trips home, ay lumalagi sila sa OWA halfway home at nag-arkila rin tayo ng 2 hotels, budget hotels, para sila ay lumagi habang hinihintay yung biyahe pa uwi. Napagit po ninyo yung paghati dito sa ating mga OFWs. Ano po? Yung pong last na dumating na batch, another batch, when was that? Meron pong nakarating sa aking question, kung sila po ay naninirahan dito sa Marawi, ano po ang pwedeng gawin nila at tulong ang OWA? Okay. Yes, I met a couple yesterday, no, with their child. They are from Marawi, and dalawa po masasabi ko dito. Una, ang hatid po sa kanila ay kahit saang sa Pilipinas na gusto nilang sila ihatid. Sabi nila sa akin kahapon, yung couple kahapon ay mukhang iligan ang kanilang pipiliin. So sa iligan po sila ihahatid. Kahit saan naman po. And doon naman sa Marawi, iniutos ni Secretary Silvestre Bello III na magbigay tayo ng assistance sa mga evacuees sa Marawi. Kaya ang mga tao din natin po on the ground. I was there last week sa Iligan to visit the evacuation center sa Iligan. And mostly from Iligan, they are now in Iligan and Cagayan de Oro, yung evacuees. Nagbibigay tayo ng cash assistance sa mga evacuees. And so far, ang target is around 4,000 and we've given around 1,500 evacuees already. It's ongoing. It's nearly 2 weeks na yung effort natin. And I'll be back in Cagayan de Oro next week. So, yun po. Tinutulungan natin yung mga evacuees na pamilya ng OFWs on the ground. And yun naman mga pauwi ay ihatid natin kung saan man nila gusto ihatid. Most likely hindi sa Marawi pa muna. So in this case, Iligan. Malamang sa Iligan sila ihatid. At any given time mo, I understand, meron pong 100 million budget po ang OWA na to take care of the OFWs. Yes, I'm proud to say that in 2017, yung budget na pinasa ng OWA board led by Sec Bello is the highest in history. 2.1 billion pesos. And in the course of the year already, meron na tayong supplemental budget. Nag-allocate tayo. Dinagdagan pa yan ng 1 billion. 3 billion pesos ang naka-allocate. Di pa naman ginagastos. Pero naka-allocate lamang. Nakaabang yan in case kakailanganin ng ating OFWs. Kasi ang mandato mula sa Pangulo at kay Secretary Bello ay klaro. Lalo tayong lumapit sa mga OFWs. Nandoon tayo sa ora na kailangan tayo. Hindi yung kami pa yung hinahabol, sila yung naghihintay, kami lumalapit na
at ino-offer na natin yung assistance. Ganun po ang approach natin ngayon, Sir Ray. Dahil ang mandate po ninyo, hindi lang OFWs, pati huwata yung mga dependents nila. Pati yung mga pamilya, that's right. That's why, for instance, meron tayong child protection program. Kung maalala nyo yung malungkot na balita, maybe 5 months ago, yung namatay na 2-year-old na binugbog ng tiyuhin, anak ng OFW from Bahrain. And mula noon ay talagang nag-step up tayo, DSWD, DOJ, and ko-conduct tayo ng nationwide anti-child abuse, child protection campaign. Talagang re-resbakan natin lahat ng nananakit o umaapi sa mga anak ng OFW. Administrator, babalikan po natin ang story niyan, lalo na ngayong papalapit po ang deadline ng amnesty ng King of Saudi sapagkat 29 mga kaibigan ang deadline. That's roughly 15 days to go. At gaano pa karaming mga OFWs ang naiipit doon, mga kaibigan. We'll be right back. Makalipas lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Do not be fooled by fake numbers. Know the real numbers. From July 1, 2016 to June 6, 2017, 179 law enforcers became casualties after conducting numerous anti-drug operations in the country. 132 were wounded, while 47 others died in the line of duty. Walang sasantuhin si undercover expert Ben Tulfo. Bita, the new generation. Sa pag-asenso, dapat magnegosyo. Kung papaano ihahatid namin sa inyo sa loob ng 30 minuto. Sa pinakabagong business show on Philippine Television, ang Nego Show. President Rodrigo Roa Duterte is in Russia for an official visit. He declared martial law in Mindanao on May 23. A series of attacks from terrorists and extremists occurred in the island. The areas of Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi are included in the declaration. To find out the situation in Mindanao, the president has cut short his visit in Russia. That as of 10 p.m. Manila time, he has already declared martial law for the entire island of Mindanao. After martial law has been declared, within 48 hours, the president needs to submit a report in Congress, either personal or written. It is stated in our Constitution that martial law and the suspension of writ of habeas corpus is effective only within 60 days. The extension is up to the Congress decision. Martial law can be negated by the majority of votes in Congress. The Supreme Court can also question and decide on the declaration of martial law within 30 days. President Duterte's declaration of martial law in Mindanao aims to protect the residents who are being ruthlessly killed by local terrorists. The proclamation of martial law in Mindanao also aims to eliminate the fear of the Filipinos that the chaos in Mindanao is spreading throughout the country. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again, mga kaibigan. Back to where the action is dito sa ating Insider Exclusive kapihan. And this time ay bibigyan natin ng pagkakataon, mga kaibigan, ng ating media panel na makapagtanong din po rito sa ating guest for the day. Ang aking pipiliing media panel ngayon, ito po ay by heart, ay isang media person. Pero siya po ay Presidential Advisor on Economic Affairs and
Information Technology. Narito po mga kaibigan si Secretary RJ Jacinto. Secretary? Good morning. Good morning, everybody. Good morning, Ray, Chairman, and our guests. Chairman Dino, I've known you for many years. You were with VACC, Volunteers Against Graft and Corruption, and Crime and Corruption. I know you will not stand for corruption. The economic zones have been known to be sometimes the hotbed of online gambling, smuggling, and all kinds of vested interests who don't want the investors to come in unless they come across, you know what. Have you discovered any taint of corruption in Subic? And if so, if you're not ready to disclose it now, will you disclose it as you discover it and clean up the corruption, if any? Yes, I will do that. First of all, this is my calling card. Mababasa nyo sa likod dito. Isumbong mo kay chairman ang korap. Ito po ang aking calling card na ipinamimigay sa FBMA. I don't care kung sinong tamaan dahil may marching order ako kay Presidente. Nung nilagay niya ako dito sa Subic. Linisin mo ang Subic, palaguin mo ang Subic. Ngayon, dun sa sinasabi natin na meron bang nadiskubre? Meron. Nagbayad ang Subic ng 50 million sa RFID. Kahit isang unit na yon walang naikabit sa Subic. At ngayon, yung taong involved doon, mataas pa ang pwesto sa Subic. Nag-request ako sa NBI na i-review lahat ng mga disadvantageous contract na ginawa ng previous administration. Na ngayon, susubpina na lahat na ito. Nadiskubre ko din na sa Subic, merong mahigit 14 na gasolinahan. Ang tanong, ganito ba karami ang sasakyan sa Subic? Ang tanong, in-inventory na ba ng mga opisyal ng Subic itong mga tangke na kailangan kargahan sila ng milyong-milyong litro ng gasolina? Kasi po sa Subic, wala kaming bat dahil Freeport Zone 2. Kaya ako, may problema, rekomendasyon. Ang nirecommend ko, bakit hindi natin kulayan lahat ng mga gagamiting gasolina sa Subic? Halimbawa, kulay violet. Pagka yung kulay violet na yan ay ikinarga sa labas ng Subic, smuggle dyan. Ngayon, meron pa tayong na-discover. Meron palang board resolution ang SBMA na meron kaming porsyento dun sa lalabas na gasolina sa Subic. Tanong, for 10 years, kinolekta ba to? Ngayon, ang nalaman, on my estimate, 15 million ang nawawala sa Subic buwan-buwan na hindi nakukolekta. Tanong, sino kumukolekta nito? At hindi pumapasok sa kaban ng bayan ng Subic. Pangalawa, meron tayong nahuli ngayon na inilabas na scrap. Ang sabi, scrap lang daw ito. Nung nahuli ng custom, yung pala, sabi nila ang halaga 10,000. Yung pala ang halaga 2.6 million na second-hand na sewing machine. Tanong, sino nakapirma sa manifesto? PPMD ng Subic. Seaport ng Subic. Ecology ng Subic. LED ng Subic. Tanong, sa oras na to, inimbestigahan na ba ito o sinuspindi man ito ng opisyal na dapat gumawa nito? Ito po ang nangyayari sa Subic. Kaya ako, yung tanong nyo, I don't care kung sinong tamaan. I don't care kung politician ka. I don't care kung sino ka. Ang ako, sasagot lang ako sa Pangulo ng Pilipinas sa inutos niya sa akin na linisin ang Subic. May proof na ho ako niyan. Since na pumasok ako ng Subic, makikita nyo po kung ano yung mga attempt na mga ito at malalaki. At ako, tinayuan ko. Ito kaya nga ngayon talagang inaabot ko na lahat ng paninira, lahat ng pero hindi ako matitinag nito. Alright. So, very well mga kaibigan, no let up para kay Chairman Dino ng SBMA. Thank you, Secretary RJ Jacinto. Mata ko naman tayo mga kaibigan dito sa PAGCOR.
And alam ko meron noong bagong commitment ngayon ng PAGCOR, hinggil po roon sa rehabilitation naman ng mga nalululong sapagkat ang nangyari po rito kay Jesse. Common knowledge, alam na po ng sabay ng Pilipino na ito po ay nalulong sa sugal dahil addictive ang sugal. Parang droga rin po. No? Paano isasakuto parang po ang rehabilitation nito? Actually po si PAGCOR nung time po na naupo si Chairman Domingo, in-step up niya na po yung campaign on responsible gaming talaga. So nagkaroon na kami ng mga advertisements sa media, sa TV and radio tungkol sa responsible gaming. At in-encourage din namin yung mga independent resorts or casino operators na magkaroon ng sarili nilang program. So ngayon po talaga pag even the dealers themselves, pag nakikita nilang medyo babad na maglaro, sinasabi na po yan sa management. So, nagkaroon kami nung banning system ngayon na, actually existing na yan, pero in-improve namin yung banning system na it can now be accessed by all casinos. Dati po, pag binan ka sa isang casino, pwede ka makapasok dun sa isa. Ngayon, naging national database na po yan. So, once pinasok yung pangalan mo dun, malalaman na ng lahat ng casinos. In fact po, si Mr. Jesse Carlos was banned March 27. And we think na yung reason bakit si Resorts World ang pinuntahan niya nung gusto niya na magwala because he went to Resorts World on March 29 and he was not allowed entry by Resorts World dahil doon sa banning order. So baka yun yung nag-trigger na nung galit na siya, si Resorts World ang binalikan niya because of the banning order. So we're trying to improve kung ano pa yung pwede namin magawa para maiwasan nga natin yung nagiging addicts sa casino gaming. So we're trying to come up with new programs pa. So nangangailangan na hindi lamang po yung mga relatives sa magsusumbong para ipatigil na maglaro, may monitoring na rin separate po. Merong sariling initiative ang PAGCOR para malaman kung sino po yung mga nalululong na. Yes po. Actually po talaga ang stand namin dyan is siyempre mag-start yan sa family. Kasi sila ang unang makaka-notice niyan kung nagkakaroon na ng addiction sa gaming. Pero on our part nga po, we have instructed our own people and our operators na magkaroon na ng close monitoring sa players. In fact, meron na po kasi tayo yung mga player registrations, tinitingnan namin kung how can we improve na at least may background investigation ka nang gawin. Makita mo if he's playing beyond his means na. Pag sumusobra na yung pinapatalo niya or tinataya niya sa casino, considering his means of livelihood na pwede na nating pag-aralan kung paano siya patitigilin sa paglaro. Attorney, ang isang culprit daw rito and medyo hindi ho masyado na pag-uusapan ito po mga loan shark, ito po mga financier. And I understand sila po ay naglipa na lamang rito sa loob ng mga gaming areas. Ang binabantayan po nila, kung sino po natatalo, ito po ang sinusubuan nila ng mga chips. At 10 to 20% a day daw po. Ay, grabe naman. Opo. Actually po, yan nga yung pinatingnan ni Chairman kung ano yung operations ng mga loan sharks. Basta, first and foremost po, we would like to clarify na wala kaming nililisensyahan na gano'n. Yeah. Hindi namin pinapayagan yan. Nung nag-investigate kami tungkol sa presence ng loan sharks, ang pinaka-problema pala natin, kasi players din sila mismo. So, hindi sila yung papasok dyan para magpautang lang. They are also high rollers sa casino. So, in the guise of high rollers. Ang iba naman talagang high rollers pero kasabay sa paglalaro, business with pleasure. Nagnenegosyo siya sa loob. Pero pagka lending ang pinag-uusapan po natin, kailangan subjected po ng SEC. Yes, Security Exchange Commission. Yes, and hindi sila nagbabayad ng BIR. Correct. Dapat finance pumasok din po yan. Totoo po yan. Kaya nga po ngayon may directive na si Chairman Domingo sa lahat ng casinos na i-eradicate yung ganong practice. Although, siyempre, pag nasa labas na sila, wala na kami magagawa niya. Pero sa loob po, ang instructions ngayon ni Chairman and the board is for all casinos na alisin na yung practice na merong loan shark sa loob. Ayun. Pero mga kaibigan, daw naman tayo rito sa OWA. Dito sa monitoring po ng OWA, mga kaibigan, importante malaman po natin kung gaano na ang hinihintay pa natin mga OFWs na supposedly makakabalik dito sa Pilipinas na distress din po sapagkat marami po silang mga documents na hindi ma-comply
At ngayon doon sa 15 days na deadline na ibinigay po hanggang 29 ng June, ano na po monitoring natin dito, Administrator? Sa ngayon po, as I said, mga 3,000 na yung napauwi and more or less mga 2,000 ang nabigyan ng exit visa at hinihintay na lamang ay plane ticket. And outside of that, meron pang mga 1,000, 1,500 na aplikante na kailangan pa i-process yung exit visa. Yung bibigyan ng plane ticket, madali na po yun. Bookings na lang yun ang isasagawa. Ang kailangan talagang bunuin yung mga 1 to 1,500 na aplikante pa na kailangan magkaroon ng exit visa. And we have been assured naman po by both the embassy and the Saudi side na tutulungan nila tayong magproseso. Ang isang challenge dito ay Ramadan ngayon eh. And ang work period ng mga Saudi government offices ay iba kapag Ramadan, mas malaki ang panahon para sa pagdarasal at therefore yung serbisyo ay very limited sa gobyerno. And but nevertheless, we were assured by the Saudi government side that they will help us in terms of processing yung mga remaining applicants for repatriation. Hindi lang ang pinag-uusapan dito, Administrator, hindi lang sa Saudi at saka nearby provinces, itong very recent na nagkaroon din po tayo ng problema na medyo nariyan yung i-stop natin ang ating mga OFWs sa deployment at ngayon nilift na naman ang deployment because doon po sa mismong restriction ng mga countries na kanilang pinagtatrabahuan na anong very specific country po ito, Administrator? Well, I think, Sir Ray, you're referring to the situation in the Middle East, yung pag-sever ng diplomatic relations between Saudi, Qatar, Saudi, yes. Bahrain, UAE, and Egypt have severed ties with Qatar for their own reasons, mainly security and political reasons. Unang-una, klinaro na natin na itong severance of diplomatic ties is not a declaration of war. Ibig sabihin, walang gera. So, walang pagbubuhat ng armas and therefore, hindi ito armed conflict and therefore, peaceful solution pa rin ang inaatim ng both sides, ng all sides, no? And those who want to mediate. So, yan ang unang clarification kasi maraming mga kamag-anak ng OFWs natin sa Qatar ang nag-aalala. Pangalawa, yung inisyue ni Secretary Bello is a temporary deployment moratorium for newly hired workers for Qatar. And ang sinasaalang-alang dito yung kapakanan din ng ating mga newly hired workers kasi sa ngayon ang bilang mga 240,000 Filipinos in Qatar. Ang sabi ni Sec Bello, pwedeng manumbalik yung mga balik manggagawa na tinatawag. Returning workers, mga nagbabakasyon, nagtapos ng kontrata, nag-renew. Nakita na nila yung sitwasyon nila doon, may mga pamilya sila doon, may mga propriedad, kaya pwede silang bumalik. Pero yung mga bagong hire, kasi nga ang sinasabi ni Sec ay 240,000 ang bilang ngayon. At hindi naman logical na next week 250 na. Next week 260 na. Habang hindi tayo sigurado kung mareresolba yung sitwasyon ngayon doon. So, ang term ni SEC parang foolhardy na dadagdagan pa yung tao doon. So, we'll keep it at 240. So, may temporary moratorium ngayon ng newly hired workers. And sa ngayon, minamanmanan natin ang sitwasyon. Utos rin ni SEC Bello yan. So far, sa awa ng Diyos, mapalad tayo, huminahon ang sitwasyon mula nung unang araw na pumutok ang balita. Tensyonado noon eh. Pero ngayon, medyo nag-normalize and as far as we know, politically, all sides are trying their best to resolve this current crisis. And tayo naman ay nagkikipag-communicate din utos ni Sec Bello sa Filipino community either directly through the embassy or through social media. And ang isang katuwang natin dyan, si Mocha Uson sa kanyang blog. And we thank Mocha for helping us reach out to the Filipino community in Qatar. Administrator, while it's true na ito po ay internal para po sa Qatar at saka sa mga bansa within dito po sa Middle East, no po. Pero ang anticipation nila, kapag kagaya niyan, simulan nilang putulin ng lahat ng mga flights going to Qatar,
And eventually, ang economics ay maapektuhan po ang mga infrastructure kung saan nagko-contribute po ang mga OFWs, kadalasan sa mga constructions. And I understand meron pong ibang nagpa-stop na ng kanilang development ng mga gusali. Paano yung mga ganoon? Paano po natin ma-address po yan? Okay, so far wala pa tayong natatanggap na balita ng gustong na madedeport, na nawalan ng trabaho, na gustong umuwi. So far the situation is holding, and again we're praying na ma-resolve ba yung sitwasyon. But nevertheless, tama kay Sir Ray, kailangan bantayan ang sitwasyon. Kasi posible nga talagang may mga ganyang kararatnan, may mga investments na mahinto. Qatar is hosting the World Cup in 2022 and very robust, very bullish ang kanilang economy ngayon sa pagpapatayo ng infrastruktura. So binabantayan natin yan, whether that situation will hold. And ang embahada naman natin at ang DOLE at ang OWA ay handa naman. Lahat ng posts worldwide, Philippine Post, may contingency plan yan. Kahit anong crisis, whether low scale, minor, or major crisis, ready ang ating embahada at ang labor attachés on the ground. Ang DOLE, merong Assist Well program para sa mga nanunumbalik ng mga OFWs. Yung WELL stands for the 4 main services: welfare, employment services, livelihood, and legal assistance sa mga nanunumbalik na workers. So ready po tayo. Babalikan po natin mamaya ang OWA and Converge. Yung experience better with Converge. Babalik kami makalimutan po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. To the Filipino people, I said I made promises. Ginagawa ko. I cannot do it alone. Government runs on taxes. Yan ang gasolina ng gobyerno. Without taxes, cannot do anything. Nakiusap na ako sa congressman. By and large, pati yung individual, supportahan ninyo kasi if people would realize that the money would be put into good use and really spent for the purpose for which is being envisioned to be collected, there has to be change. Do not be fooled by fake numbers. Know the real numbers. From July 1, 2016 to June 6, 2017, a total of 280 government workers were arrested in the anti-drug operations of the Duterte administration. 138 were government employees. 119 were elected officials, while the rest were uniformed personnel. Celebrating the 50th anniversary of ASEAN and raising its awareness among Filipinos. The Association of Southeast Asian Nations, one caring and sharing community, unity in diversity. We are one. We are ASEAN. Mabuhay! I'm Ogyo Gasid. I am a Filipino, proudly ASEAN. Makibarkada na at tumutok sa programa kung saan ang Pinoy ang laging bida. Buhay Pinoy. Welcome back to Insider Exclusive. Back to our reaction is mga kaibigan dito sa ating Insider Exclusive na kapihan. Some time ago ay nagkaroon tayong pagkakataong mag-cover dito po sa Subic, especially noong APEC. And ang recollection rito, Chairman, noong mga panahon yun, 1996 November, ang titindi, big time ang mga investors nating at mga locators na tumaya rito po sa Subic. Not to mention ang Federal Express, ang Enron, itong France Petroleum, at gain din itong Taiwan biggest computer na Acer, di ba? Yung mga yan ba, nariyan pa rin po?
Meron sa kanila, nandyan pa, meron na mga umalis na. No? Pero siyempre, the biggest investor is Hanjin. Ang Hanjin ay 33,000 na Pilipino ang nagtatrabaho dyan. At sabi ko nga, sa ngayon, meron ho tayong more than 1,600 locators sa loob ng Subic. Meron ho tayo ngayon na more or less, nasa 115,000 workers inside Subic. Kaya nga sabi ko kanina, halos wala na tayong space para paupahan yung mga gustong maging locator. That's why we are opening now another 3,000 hectares dito sa likod ng Hanjin. Kasi laki po ito ng Makati. Kaya nga ako nagpapasalamat nung sinama po ako ng ating Pangulo sa China at doon marami ako nakausap ng mga investor. Kaya nga sabi niya, okay, lahat kayong sumama sa China, within 1 month, ibigay nyo sa Office of the President ang mga plano nyo. So, nagbigay po ako ng mga proyekto ng SBMA sa ating opisina ng ating Pangulo. Ang halaga po nito ay 2.8 billion US dollar. Ibig sabihin nun nito, 140 billion pesos. Lahat po ng proyekto na to, meron po tayong investor. Okay. Walang gasto sa Pilipinas. No? Lahat po ito, at again, nagpadala pa tayo ng another, yung pangalawa nating plano, no, na proyekto dito sa Subic. Ito ho'y nasa labas na ng Subic, no? Pero magmumula sa Subic, gagawa tayo ng from Subic Port to Manila Port. Ang daan natin, Hermosa, Pampanga, Bataan, tapos Bulacan, coastal tayo. 100 kilometers. Ang gagamitin natin, elevated highway na merong railway. Ang estimated cost ito is around 100 billion. No? Wow. Tapos, si Congresswoman Roman, nagbigay naman sa atin ng isa pang suggestion. From Subic, ang daan natin, Hermosa going to Maribeles. From Maribeles, gagawa tayo ng 7-kilometer bridge. Tatawid tayo sa Corregidor. From Corregidor, another 12-kilometer bridge para sa Ternate, Cavite. At iikot ho ito dito sa ating sa Cavite, dito sa PESA. At gagawa din po tayo ng bypass road that will connect Ternate, Cavite to Calamba. Imagine, all the vehicles coming from the south, dito na po dadaan. Kung kayo'y pupunta ng north, hindi na kayo dadaan sa problematic traffic of Metro Manila. Meron bang time frame ito, Chairman? 4 years. 4 years. Kakayanin, ha? Pinakita sa akin ng China, pinakita sa akin ng Korea, pinakita nila ang technology nila ngayon. Talagang grabe, para na... Nabanggit ho ninyo yung coastal, narin pa rin po ba yung coastal petroleum na nag-invest din po? Actually, right now, parang wala na sila dyan. Nag-relax muna rin sila. At pati FedEx na wala na. Pero ngayon, isa pa, yung Governor Garcia naman, from Subic, ang daan natin Morong. From Morong, diretso tayo to Maribeles at doon na ulit tayo sa Tulay. Pagka ho nangyari ito ho, talagang may mga investor na tayo. Biro nyo, magkakaroon tayo ng sarili natin San Francisco Bridge. Alright. Diba? So, ito ho, sana, I hope, na dito ho ako nagko-concentrate ngayon sa mga malalaking proyekto ng SBMA at siyempre, ito na yung sinasabi ni Presidenteng palaguin mo. No? Okay. Pero dun sa sabi niyang linisin mo, naglilinis na po tayo and there are person na involved dito. The one in 50 million is Rani Cruz, the one in 400 million is Rani Ambao, and meron pang iba, no? At ito po ay nakakalungkot nga, in-appoint pa sa higher position ng aming administrator. Bakit nga may katanungan po tayo magagaling po rito sa media panel? Narito po si Ginoong Jerry Cornejo. Good morning, sir. Ang tanong ko po ngayon ay kay Attorney Tria, Assistant to the Chairman and CEO of PAGCOR, who is also an outstanding appointee, si Chairman Andrea Domingo. Pero dalawa pong tanong ko. Wala po bang limit ang number of casinos na pwede pong mag-operate sa Pilipinas? Sapagkat ngayon po, there are, I think, more or less around 40. At pangalawa po, ito pong panukalang batas ng entrance sa mga casino, 3,000 pesos. Is PAGCOR supporting this? And will the casino support this, sir? Yung tungkol po sa limit, meron po. Hindi lang natin siyempre maipeg kung ilan, but we look at the saturation of the market. Kung nakikita nating medyo saturated na yung area,
hindi na tayo pumapayag ng any additional casino doon sa area. So, actually po, yung present board natin is looking more on the development nitong mga independent resorts. Ibig sabihin, ang gusto po ng board natin yung malalaki na lang. Ayaw na natin yung maraming maliliit because medyo nagpo-proliferate yung gambling, so yung gaming. So, for example po, if we want to talk about, for example, Cebu, instead maglagay tayo ng 10 casinos, maglalagay tayo mga 2 lang or 3 na malalaki lang para concentrated na lang sila sa specific areas lang. So, lahat po ng areas before we grant any license, tinitingnan yung saturation ng market. So, kung may limit lang tayo na hanggang dito lang. So, sa ngayon po, if you will see, ito pong entertainment city natin sa Manila, hindi tayo nag-accept ng any additional casino dyan. Kasi we have 3 big casinos na dyan, Resorts World, COD, Soler, and Okada. And Resorts World is also building its second site within sa entertainment city. So sa ngayon po, medyo sarado yan. We're granting licenses ngayon outside na. We have Cebu, and in fact, yung mga gusto magbukas sa Subic po, okay din sa amin yan kasi wala pang laman yung Subic ng mga malalaking casinos. Regarding po dun sa measures na being proposed sa Congress natin by our lawmakers, palagi pong supportive si PAGCOR of whatever legislation will be passed na sa tingin natin will address the concerns of our people regarding yung problematic gaming or whatever. So okay po sa amin yun. Yung casinos naman po, ganun din sila. They want to preserve the integrity of the industry din. Kaya whatever law or sa tingin ng mga lawmakers natin is needed to be passed. In fact nga, pasti po yung mga sa anti-money laundering ngayon, supportive po ang PAGCOR and the casinos. Kung ano man yung gusto nilang gawin na limits or amounts na dapat inire-report sa Money Laundering Council, okay po lahat dyan ang PAGCOR and the casinos that we license. Makibigyan ng bilis natin orasan and bago nito sa final words, habol na lang natin dito kay Administrator Kakdak ng OWA. Related po ron sa trust fund, briefly, hindi ba hanggang yun $25 po ang kadalang contribution, 1,250 kung yun nagkakamali, sa about nag-e-exit ng mga OFWs. Gano'ng kalaki na po itong trust fund nito, Administrator? Right now, it's 19.4 billion pesos. Oh. And around... Intact po yan, ha? Intact po. Around 18 billion of those are in investable funds, government securities. Para kahit paano lumago to the tune of around 400-500 million ang kita due to investments in government securities every year. It's 19.4 billion, and as I said, 2.1 billion pesos ang budget for 2017. That's the highest in history. And also, this is the first year na tinutulungan tayo ng Kongreso. Under the new OWA Act last year, the General Appropriations Act will now also be a source of operations funds for the OWA in terms of yung day-to-day operations. Hindi yung funds for programs directly related to OFWs. Tutulungan tayo ng Kongreso, and of the 2.1 billion, around 400 million comes or will come from the GAA this year. Mas po ba o nabawasan yung remittances po ng ating mga OFWs on a yearly basis po? Ilang billion na po ngayon? Remittances sa BSP, alam ko tumaas ho nung huling bilang, around 25 billion na ang remittances. Tumaas na naman itong huling round ng survey ng BSP. Very nice. Pero makibigan, down na tayo rito sa final words. Unahin natin si Chairman Martin Dino. Thank you very much for inviting me here. Basta ako, ang gagawin ko, tutulungan ko ang ating mga manggagawa dahil yan ang mandate ng SBMA to create job. Tapos tutulungan ko din po ang mga locator na inaargabyado dyan sa loob ng Subic. At umasa po kayo na yun pong sinabi sa akin ng Presidente, na linisin mo ang Subic, palaguin mo ang Subic. At umasa rin po kayo na kahit anong paninira ang gagawin nila sa akin, I don't care. Basta't susundin ko ang utos ng aking Pangulo. At kaya mga kaibigan, dako naman tayo sa PAGCOR. Narito po si Attorney Joey Tria. Good morning po ulit sa lahat. Ang PAGCOR po ay nandito para ipagpatuloy ang pag-regulate, ibig sabihin ang paglinis at ang pagpigil ng proliferation ng gaming. Hindi po kami naririto para i-promote ang gaming. Nandito po kami para i-regulate and do our share in nation building.
Last year po, we were able to raise 55 billion and 37 billion of it was given to the national government as our contribution to national building. So to nation building. So ang PAGCOR po is here to regulate and to contribute to nation building. Hindi po kami narito para i-promote ang gaming. Thank you po. And finally, mga kaibigan, sumawag na po ng OWA si Administrator Kakdak. Salamat po Sir Ray sa pagkakataong ito. Nakakasiguro po kayo na lalo pa natin palilapitin ang ating mga programa sa OWA, ang OWA sa ating mga mahal na OFW sa kanilang mga pamilya. I-plug ko lang very quickly yung OWA mobile phone app. It's on pilot testing stage, about a month old. Through the mobile phone app, downloadable for free sa Google Play, pwedeng i-access ang OWA membership profile, pwede magbayad ng $25 electronically through Land Bank or BankNet. At pwede rin mag-apply electronically. May electronic forms. Pwede mag-apply to any of the OWA programs, scholarship, livelihood, training, death and disability, etc. electronically through the OWA mobile phone app. And lastly, pwede rin magdulog ng mga issues, concerns, problema through the mobile phone app. So yun lang po. Subukan po. Testingin po ninyo at bigyan kami ng feedback para ma-improve ang sistema. Thank you. Well said. Pero mga kaibigan, sa ngalo pa rin po ng ating mga guests, sa ngalo pa rin po ng ating media panel at ilan pa rin nating mga kasamahan sa media. This has been your host, Ray Langit, sa anumang laban, Kasanggabon Langit. Do not be fooled by fake numbers. Know the real numbers.
Ito ang DZRJ 810 AM 8 Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This is VOA News, brought to you live from VOA through DZRJ in Manila. U.S. Attorney General Jeff Sessions has denounced as an appalling and detestable